she's looking at Shoot me in the face. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat,
Snapchat, ka TikTok, ka YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinakakita ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid! Malapit na ako. Hello Madrid Nation! Hello sa inyong lahat. Ayan. At syempre, hello sa ating 600 pesos na pot money ngayon. Kasi lucky number natin yan. 2 beses lang nakuha, 600 pesos. Pero ang ating highest pot money ay 1,000 pesos. Kaya naman, kayo bahala kung palalakihin nyo ba yan or pananatilihin nyo yan. At syempre guys, do not forget to like and share our pages. Kahapon marami tayong shares. Umabot ng 43 shares. Dapat mas madoble nyo pa yan. Hindi ko pa nga na-check pero oo nga 10 pesos. Dapat mas palakihin nyo pa yan. Mas paramihin nyo pa ating shares para magkaroon tayo ng mga special prizes. At syempre, lagi ko sinasabi, bata ba yun? Grabe. Opo. Tinanong din ni Miss Zen nang naalala nga nila. Kahapon din tinanong ako ni Mr. Ali. Sabi niya, you 23 years old ka na pala. Yung 23 yung napansin. Anyways, wag niyo kalilimutan i-like ang ating mga pages. Ayan. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. At syempre, ito, do us a favor dahil mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Yes! Ng The Almusal Club. Ayan, sa YouTube, guys. Uy, wala pa po yung load na napanalunan kahapon. Nag-send po ako ng load kahapon. Na-email na kahapon, guys. Pati yung sa Friday. Jan. Hindi kasama si Jan. Jana, parang hindi ka nanalo kahapon kasi hindi nanalo si Ronnie. Di ba pinapasa niya sa'yo? Pero ang totoong nanalo kasi doon si Shannon. Yun yung inulit ni Shannon yung sagot. And hindi na kasama nun si Ronnie. Ayan, halo-halo sa ating mga almusalers pala. Pasensya na, hindi ko kayo agad napansin, char. Halo-halo kay DR Tanyan. Kina syempre sa inyo, Victor Timbang, Jessica. Ayan, marami pa kaya. Si Bean, halo-halo. Christine Serrato. Ayan, halo sa inyo lahat. Victor, ayan. Sino pang mga nanonood dyan? Thank you so much for watching. At syempre ngayon ipapakita ko na ang ating guwapong kengkoy, Rup. Aligaga ka. Hindi mo sila makita. Ay, ba yan? What's up, Mozalers, Clubbers, Ecolabushers? Wala tayong wax ngayon. Mukha akong ibon ngayon. Ayan, binabat. Gusto niyo ba magpa-shootout? Magpa-shootout na kayo sa akin habang maaga pa. Mag-type na kayo. Ayan, binabati ko si Victor Timbang. Hello, Almusaler. Yeah, may pangalan na tayo, Almusaler. Diba? Hindi na Madrid Nation. Unti-unti na nating nababago ang takbo ng mundo. Kay Rosen, let it go. Kay Jana Gabica, kay Kristen Joy Serrado, kay Bean. Hello, love. Kay Di Artanian na... Bakit pagdating doon sa love, parang nawalan ka ng energy? Hello, love. Dapat yung mataas. Eto, kay Di Artanian. Kawawa naman si Di Artanian. Wasak na naman ngayon. Kay Ano ba yan? Jessica. Sabi niya, ang bata mo pala ay 23 years old. Kim, ikaw, ilang taong ka na? Pareho lang tayo. Ako, 21. Hi, my name is Rupi, 20 years old, pinanganak sa Bulkang Mayon. Pareho Ayan. lang tayo. Tapos- Ay, kaya pala Bulkang Mayon kasi may hindi ka magpaputo. Yan, kay Jessica, kay Rosie na naman, feeling daw. Teka, syempre naman. Mapiling ka Ayan, daw. sa Word Matrix, nanalo si Ronnie Alonte. Ayon. Ayaw ko mag-shoutout kay Rupi. Ayaw mo maputukan. Pabarel! Uy, na-explain ko na yung kanina. Yan! Sige, Wasak na ulitin wasak natin. daw! Ang babata nyo pa pala, seryoso. Opo, wala pa po kaming ngipin. Uy, tama na muna. Pakilala mo natin Ayan! si Kim. Ay, papakilala na natin ang Pakilala mo na. ating tita, Cutie. Biritera. Tita Biritera.
Tita Moira Ate Cutie Patuti! De La Torre! Ayan, Almas Stars Clubbers Ayan. ay nagwen sa mga Panis na binati kape sa pa ni akin, Rupert. Ang daming comment! Magandang tanghali sa inyong lahat. May gusto akong comment dito. Alin? Ayan, sabi ni Victor, love, love, love Oh, tayo yes. lahat at Hindi mo keep binasa. safe. Ayan, syempre, keep safe sa aming Rupi, hindi mga mo binasa. kababayan na Alin? taga Yung love, Cavite love, and love. syempre yung Saan? mga taga Batangas. Hindi, okay na. Saan So, yun? ayan guys, Okay na, okay na. be alert lang and stay safe. Ayan. Halo-halo Oh, kay ayan. Rose and Jana. Halo! And sa mga nabati pa ni Rupert. Kabisado na ni Jana yung ano mo, entrance mo. Kinoment niya na sabi niya, Alin? halo-halo mga ka-Facebook, ka-Instagram, ka-TikTok, Ha? ka-Snapchat, ka-YouTube at ka-Almosalers. Ay, na-revise. Sorry, ang daming comment ngayon. Oo, Nakakatuwa. ayan. Magpa-shootout Siyempre. na kayo. Magpabaril na kayo kung gusto niyong ma-shootout. Ayaw Kung mo gusto ma-shoot nyo out kay maputukan, magpa-shootout na kayo kay Oo. Chippy o kay Ayan, Rupi. syempre guys, may makikita rin kayo sa aming comment section na subscribe the Almusal Club on YouTube. Ganito Ayan, yan. dahil, ano, Pag mukha ka na raw kasing matanda, ibig sabihin nun, masipag ka. lagi kang stress. ganun. Yes! So, yan, syempre, please, hit subscribe button Mizen. sa inyong YouTube. At abangan nyo lang, guys, Mukha sa aming tong mga ano eh, i-upload 15 sa years old. aming YouTube account. Yes, YouTube channel po. May maraming Ayan. hindi naniniwala na bata pa tayo, Ano, guys. forever? Bata po kami. Ako ay 18 years old lang Yes. po. Ako po ay 34 Si na. Zen Master is 25 daw. Ako, guys, 16 years old in Ako height. po ay 18, kakadebo ko lang po last year. Last year. Ako po, kaka-20. Ayan, Eight ko lalo lang. kay Samir Hi, Miss Kim. Manzanilla. Bakit siya lang? Ayan, kay Ronnie Basa. And syempre guys, dahil panibagong araw na naman natin, ito ay Sample ka muna, kailangan. sample ka muna. Ano? Mag-start na tayo. Di ko in. Pero Ayan, parang ang syempre daming- guys, mag-heart react muna kayo Yes. and like react bago natin simulan ng ating mga games today. Miss Kim, ay Kim P. May Yes? gusto lang tayong i-clarify kasi ang daming comment ni Jana Gabika pero in-explain ko na kanina. Wala pa Ano tayong yun? upload na napanalunan niya. Yun yung sa Word Matrix, pinapasa daw ni Ronnie. Pero di ba nauna pa rin nun si Shannon Yes. Gaviola. Opo, So, si hindi Shannon nanalo po si ang Ronnie. nauna sa aming live stream kahapon. Ayan, si yes. Lon Busy. Baka naman gusto mo ulit Ayan, ng ano. halo kay Marlon. And Hi, syempre, Lon! Ayan, abangan nyo lang alam mo guys, sa kahapon alert ko namigay siya. kami ng Nanood. ng Starbucks. Kaya naman, tumutok lang kayo guys dito sa The Almusal Club. Yes. Malay nyo, may tanggap na naman kayo. Ano Ay, kaya next? Akin yan, excuse me. Yan. Ayan, halo kay Reynalyn Faith. Ready na daw si Vin. Rupi the Rapper. Hindi, ang giniginaw kasi ako dito eh. Rupi the Ayan, Rapper. dahil nagko-comment na sila ng ready. Simulan Ayan, na may natin ang nagpapashoot out. ating... Dali. Ano, sino, Shout sino? out sa Fieldman Cebu, Pete Pete Senyor. Senyor. Okay, sabay-sabay. Ayan. Pete Three. Senyor. 2, 1, halo, Pete Senyor! Sino-shoot out ka namin? Ayan po ba? Sorry po. Ayaw, guys, abangan nyo ang Facebook page ng ating mga field officers. Ang pangalan nito ay Ride Okay lang dyan, for ah. a Job. Kaya naman kung gusto nyo maging parte ng ating mga mapopogi na field officer, Sumakay tumutok na lang, kayo. guys. Yan, right. Yes. Mamaya, pag-samplein natin si Rupi ng rap. Sample May nagsabi. Wala, marunong mag- Ayan, Mamaya, ready na mamaya. sila. Sabi ni Bin, agad. Sige Okay, nga, so, ilabas na natin labas ang natin si ating Hangman. all-time favorite. Ayan. Okay, so, Ayan, sabi easy. gusto nila hard agad. Sabi ni Yes. Esa, yan nanalo Esa Andrada. Hard. And kahapon guys, ayun, Hard. sa mga hindi nakanood, na-meet namin ang ang isa nating solid Almosaller. almosaller. Si Maldita Mabait. Yes. Ayan, si sabi ni... Sino kaya ang sunod Teka lang. nating mamimili? May nagpapa-shootout ulit. Sabi ni Reyna Lynn. Face. Shoutout daw to. Halo-halo One, two, sa tita three. ko, Maureen Maureen Ochia. Ochia. 1. 2, 3. Halo, Maureen! Chia! Ayan! Di ba, Thank you for ano watching to eh? the Almusal Club at tumutok lang to win more Okay, prizes. marami nang nagsabi ng hard. I-hard na Clan natin to, yan. clan. Sige nga, hard Clan. na natin. Hard. Bakit? Si Sasuke. Sasuke? Si Itachi.
Kasi ano eh. Uchiha. Ayan, ang ating first category ay places. So, ayan, let's input letters muna. Comment lang kayo. Places. Sabi niya. Ayan, sabi ni Jana, Ronnie Basa, bangon ka la. Apuyat ka amod bingo. Oh, ano ibig Napuyat daw sabihin siya yan? ka bingo. Wow, naintindihan Ayan. natin, Kim. Tsaka ba? na daw, Ronnie. Bumangon ka na raw, Ronnie, sabi. Ayan. Napuyat ka raw ni So, Janica. sumagot si Jessica kanina, sabi niya, letter S. Ang ating category, guys, ay places. Walang letter S. At syempre, do not forget na 2 lobo lang ang mapaputok. Yan, At ang kung bagal dalawa daw ng na, rate niya. dapat Rate niya, wala na rate. kayong mapaputok na lobo para makuha nyo ang pot, Pot money. Pak money. Ayan, sumagot naman si Samir and si Bean. Sabi nila, letter A. Bagong case ko. Ganda. Color pink. Wala pa din. Oh my God! So, ayan, kapag may pumutok pang isa, ay goodbye, Yes. pot money na. And tomorrow, it's worth 700 pesos. Dapat wala na kayong mapaputok, ha? 7,000 pesos. Ayan, ang dami sagot ni Samir. Sabi niya, letter N. Letter Letter N. N. Ang dami Si na. Jana Oh my ng gosh. letter N. Sabi ni Ronnie. Reynalyn Ayan, may letter N tayo. Oh, sige, sige. Sabi niya, letter B. Yan, B. dalawa na siya. Oh. Letter B. Letter B. Kakaduling yung mga comment. Ang handa. Ang Uy, may dami letter nilang B. comment. Sabi Bean. ni Victor, tsaka ni Bean, letter E. Letter E. Letter Yes. Letter E. Letter... Yes. So, yan guys, habang nanonood kayo ay mag-heart, react, and Ayan, like. Ayan, nagbabalik ang ating sayang. Nasa yun na, pero Sabi ni Esa Andrada. pinakawalan mo Letter- pa. Si Mr. AJ Guache. Hi, Mr. Sabi AJ niya, Guache. Brooklyn Bridge. Ayan, halo-halo kay Mayeng. Hi, Galing. Mayeng. Alam mo, eto napansin ko eh. Ay, Mayeng. Hindi niya ipagpapalit yung Starbucks dun sa pagbubuhat ng maleta ng kanyang labi-dabi. Kaya pala. Ay, kahapon na alis. Oo. Na, Ayan, pala sabi nag-start. ni Kaya ano, muna. sabi ni Oo nga. Victor, Brooklyn Bridge. May Magaling na nanalo talaga na yan. daw. Sige nga, kung Brooklyn yan, try natin letter Letter O. Ay, Ay. pwede. Grabe at 3 letters Sa Amerika. lang yun. Ay, 4. Yes, tama. Ayan, may lalaban. Sabi ni Condrillion Kirian, sabi niya letter R. Letter Bakit nandun ba R. yung Ayan. Brooklyn Bridge sa Empire State? Ayan, hi, Bessie Mayeng. Hi. And kay Baby Ash, and syempre kay Tita dito kay Raymond. Ayan. Bakit tito at tita? Ayan, sabi ni Samir, Brooklyn Bridge. Napapakanta ako ng Empire State of Of Mind. mine. Can't really join na sa meeting ako. Okay I-mute mo lang. na lang. Okay, sabi ni Catherine din, Brooklyn Bridge. So, ilabas na natin Sige letter nga, L. ilabas na natin yan. L. Brooklyn Bridge. Letter Y. Huh? Ano yun? Brooklyn Bride? Bride naman. Sige nga, letter Y. Bride daw. Letter Sabi mo I. hindi bridge. Letter Letter D. D. Alam mo yung bridge? And G. letter G. Malamig yung bridge na yun, di ba yun? Ayan. Bridge to there. Okay lang yan. Sabi pala sa akin ni Mayeng sa group chat namin, ang bilis daw nung mga sumasagot. Ang Oo. hirap daw manalo. Mahirap, ang gagaling kasi Challenging. nila. Mayeng, hindi sila Oo. mabilis. Mabagal ka lang. Oo. At balita natin, valedictorian natin Ayan. sino? Sino yung valedictorian natin Congratulations, December? Mr. AJ. And syempre, Yes. ang ating valedictorian for the month of December ay walang iba kundi si Alexandra Gaviola. Ano naman? Congratulations. First time nga niya eh. Nasungkit niya din. Oh. Lagi siyang salutatorian. Ayan, maraming sumagot Paano ng malalaman? medium. Sige nga, Paano for our malalaman? second set, let's Kino-compute? try medium. Tinatali. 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 Ayan, ang ating category Medium. ay... Ano? Ano kaya? History. Ayan. Naulit? Ay, char. History with 2 words. Para And matuwa syempre, yung sa nanay ating mga mo. kababayan na Cavite, keep safe, Eto. guys. Sabi ni Jessica, sana talaga may medal para matuwa raw yung nanay niya.
ganito gawin mo para matawa yung nanay mo, mag-uwi ka ng bata. Ano ba yan? Ayan, sabi ni sasabitan ka na ng Samir. medal. Si Samir na kahit busy ay sumasagot pa rin. Yes. Sabi niya letter E. Same with Victor. Yes, letter T daw. Ayan, so guys, isang chance na lang para makuha nyo ang pot Pot money. money. Ayan, sabi Kapag ni may Samir. pumutok na ay goodbye. Ano yun? Ha? Kanina pa yan. Kanina pa yan. Sabi ni Victor at ni Jessica, letter S. Ba't may hataw? Letter S. Oh. Bahala Sabi ka. ni Christine Serrato, letter L. Letter L. Sabi ni Parang may Jessica, echo, no? letter S. Letter S. and letter L. Letter S and letter S. L. Ha? So, ayan, dahil may pumutok na, goodbye. Baliw ka Wala talaga. na. Kanina po. At bukas, it's worth 700 pesos. Rupee daw. Baliw ka talaga, Rupi. Sabi ni Bean and ni wala Wala pa tayong letter S. Yes. Sabi Ulitin mo ni pa. Reyna Lynn, letter R. Letter R. Sabi ni Marisa, R. letter P. And letter P. Ayan, it starts with letter R. Sabi ni Letter. Marisa, letter P. Ayan, halo-halo kay Marisa Rodilla. Ito, sabi ni Samir Manzanilla, Roman Empire. Wow! Ang galing nyo guys. Grabe ang Empire bilis. Stage of Mine. Stage? Paano yun? Si Samir. Sumagot na rin si Victor ng Roman Empire and si Mr. AJ. Ayan, marami na sumasagot. Pero, let's input letters Sabi ni muna ng Gilbert, besh. letter O. Meron na tayong letter O. Letter O. Billy's the Meron ng O. Sige nga, tayo natin ng letter M. Letter M. M. Ayan. Sige nga, tapusin na natin. Letter A. A. Letter N. N. Letter P. P. And letter I. So yan, congratulations, Samir Manzanilla. Ikaw ang aming second winner Ang bilis today. daw. Yes. Ang galing-galing nyo guys. Ayan, present ang ating December valedictorian si Alex Gaviola. Hi Alex! Lolo. Congrats! Kaya sumali si AJ ngayon kasi babawi daw siya. Ayan. So, pwede pa kayong manalo guys dahil ano ang gusto nyo para sa ating third set. Yes. Easy, medium, or hard. And syempre, wala na po ang ating pot money. So, bukas na ulit, it's worth 700 pesos. Ay, easy daw. Marami nag-comment ng easy. Oo nga, 3-4 na sila. Sige, easy muna tayo. Isihan natin mga best ang ating category ay... Hi! Ano yan? Famous people. Ang haba naman ng surname niyan. Ay, parang kilala ko siya. Si Schwarzenegger. Arnold. Nicole. Char. Albert, ano nga Albert? Schwarzenegger. Shh. Ayan. Uy, Puro feeling ako ko una siya. letter. Hindi Ayan. Albert. Arnold. Arnold Jones, si Ay, Albert. O kaya si sabi, Nicole. Si Nicole. Nicole, Ay, oo. Schwarzenegger. Nicole Ayala. Hindi, di ba meron din siya? Benta yun. Si ano yan? Si Jenny. Schwarzenegger. Jenny. Ayan, sabi ni Victor, letter A. Try nga natin kung si Arnold. Oh! Pero gusto ko Oh, ano, diba? Sabi sa inyo, guys! S. Sumagot na si si Rez Tigapus. Oh, okay, Sumagot okay. na siya ng Arnold Schwarzenegger. Ang tanong, tama ba yung spelling? Tama kaya ang spelling. Schwarzenegger. Hindi. Guys, paano ba yan Sige nga, i-pronounce? try natin ang letter E ni Bean. Oh! Letter E. Ako muna, Letter stop. E. Stop! Hindi. Hindi siya Arnold. Pwede siyang Arnold. Pwede siyang Albert. Letter E. Letter E. Uy, pwede ata yun. Meron ba Albert? Ayan. Gusto ko yung Albert. Ay! Ang daming E! So, ano ba siya? Single G or double na Parang letter G. Z. Kasi may sumasagot na may double, may Ayan. single. Sabi ni Derta niya, minsan lang to mag-comment eh. Kain po. So, ayun, mag-isa ko na naman kumain. Hindi! Dahil nanonood ka Bakit? ng The Almas Oo Club, nga. hindi ka mag-isa. Ano yung Kaya moto mag-isa. natin dito? Ano?
mag-isa ka man sa buong buhay mo. Sa Madrid, Sige nga, hindi ka tama na nag-iisa. sumasagot. May mga motto kami. Lagi ka mang sawi sa Madrid, hindi ka masasawi. Try nga natin ang letter G kung ito ba ay single or double. Kawawa naman. Kasi Single maraming siya. sumasagot ng Ayan. single. Sabi ni Christine, Meron din double. Serato, letter G. Huwag kasi kain ng may kasama lagi. Ano ba yan? Ayan, syempre guys, habang nanonood kayo ay What's mag-heart better? track and like rock kayo. Sabi ni Victor Letter tsaka ni G, Christine, Miss Zen. letter G. Gusto ko talaga yung Albert ni Zen Master. Ayan, double Double G. G. So, sino ang nauna? Sabi ni Samir, Sa si ano, ating Resty. double ay si Rez. Sabi ni Samir, letter S. Letter S. Letter R, W. sabi ni Victor. Bilisan mo na kasi. Wala tayong magagawa Letter kung puro gusto R. lang. Dapat may gawa rin. R. Ayan. Ay, tama si Paano Victor. i-pronounce yung ano niya? Yung Ay, Char, surname wait, niya? Arnold din alam. Schwarzenegger. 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 Mali si Resty. Pero, Walang R totoo, yung ano Schwarzenegger niya. Ano kayo na yun? Sabi ni Kamag-anak ano, namin. sabi ni D'Artagnan, gusto ko talaga dyan sa Madrid. Kaya naman, ano Yes. bang naantay mo? Apply na! Eto, Guys, trivia. Kung puro gusto lang, walang mangyayari sa inyo. Magpasa na kayo, mag-fill up na kayo ng form na ibibigay sa aming Facebook page. Okay. Ayan, present na ang nabuyat sa bingo kagabi. Wow, sino Halo, yun? Ronnie Basa. Hi, Ronnie Basa. Guys, hindi si Resty kasi walang R yung Schwarzenegger niya. Ayan, si Alex Ayan, daw. may mga nagano na. Sabi ni Ronnie, si Jana panalo. Si Yes, Alex. si Jana. Ako po nauna sa correct spelling. Si Jana ang nauna sa akin. Sa akin, si Ay, ano, si Resty, Arnold Schwarzenegger. Try nga ng letter Z. S-C... Schwar. Schwar siya, no? H... Schwarzenegger. C-H... Schwarzenegger. Si Jana Gabi ka sa akin. Schwarzenegger. Wait lang, ha? After ni Resty. Ay, oo nga. Ang Schwar. correct spelling ay si Jana. Jana. Sayang yung nanalo sagot si ni Jana. Resty. Kulang ng letter R. Dapat Schwarzenegger. Ayan. Congratulations, Jana Gabika. Congrats! Ayan! Pakitama ang spelling ko. Ay, nalimutan ko isulat. palitan na ang hangman spelling game na. AJ... So, ayan, congratulations sa ating winners for our first game. Yes. Sino-sino ba sila? Yes! Sino ba? Sino-sino ba Sino-sino sila? ba ang ating nanalo? Okay na guys, Jana yung nauna, no? Okay, so congratulations sa ating hangman winners. We have AJ Guache, Samir Manzanilla, and Jana Gabika. Yan, congrats sa inyong lahat. At syempre, wag na huwag niyong kalilimutang i-PM ang inyong mga numbers. Wag muna kayong aalis dahil mayroon pa tayong Words Matrix. Ayan, may para hugot sa naman si ating Resty. Words Matrix, ang ating category today ay Summer Activities. Wow. Resty, tanong ko lang, may jowa ka ba? Pag wala daw, liligawan Pag wala, na liligawan ka na Rupert. ni, ni D'Artagnan, kayo na nga lang dalawa magsama. Parehas na naman kayong utak eh. Humuhugot. Ganun naman, di ba? Kahit halos lahat mo na lahat, ha? Kahit halos binigay mo na lahat, lagi ka pa rin magkukulang. Ha? Sabi ni Ronnie, gabi ka, umaga ka, tanghali na. Gabi ka, sabi niya. Ayan, alalo kay Rosen Kayaban, sabi niya, I'm back, kakatapos lang kumain. So, ayan ang ating summer activities ay sumagot na si Anong kinain Alex. Sabi niya, swimming. Anong kinain niya? 5B. Yes, Rosen? consider, go swimming Ano? or swimming. Ayan, meron na tayong swimming. And syempre guys, sa ating role ay kailangan kasama ang Column and row row. and Ano yung summer column. activities? Kung saan nyo nakita ang first letter.
Ayan, sabi naman ni Victor, sabi niya volleyball. Wrong. 7C. Wrong daw. Walang volleyball. Kulang. Dapat makuha Ay, yung kulang. word. Beach. Yun, galing talaga ni Kimpi. Gas. So, yan. Binigyan ko na kayo ng clue. Dugtungan nyo na lang yan. Yes. May nakita akong Meron ba tayong hiking? Yes! May nakita Ayan, ko sabi ano Go ni eh. hiking Dear or Tanyan. hiking is correct. Ito, may Sabi ni nakita Dear ko. Tanyan, hiking, Hiking. A3. Water gas. Nakita ko, water gas. Ano yun? Sabi ni Alex, water park. May nakita ko Water ano. park? Meron? Soaking. Wale. Soaking daw. Wala. Ayan, si Victor, beach volleyball, 3F. Beach volleyball. Ano Walang ginagawa mo sa beach beach volleyball. volleyball? Consider play beach volleyball. Okay na yun. Yes. 3F, si Victor, Victor. Timbang. Sabi. Meron ba tayong water gun? Sabi ni Mr. AJ. Yes. Anong Ayan, ginagawa water doon? gun, C11. Consider. Water gun. Playing. Water gun, C11. AJ. Eto, may Baliktad sumagot. daw, sabi ni Alex. Surfing daw. Go surfing, sabi ni Samir. Ano yan? Samir. 50 pesos. Ah, last ka na. Ayan, go surfing 12. Ano to? I or L? Volleyball beach. L. L12. Go surfing 50. Meron ba tayong milkshake? Tapos, Meron! 2L, milkshake. Activities ba yun? Make milkshake yun eh. Ah, sige, consider. Yes. Si Dear Tanya naman, picnic. Do we have picnic? Okay, sige, go. Ayan, 12F. Dear Tanya. Picnic. Hi daw. Uy, nagbabalik si Ann Ayan, Lazar. hello, Ann Lazar. Ayan, meron na tayong picnic, guys. 12F ba yun? Yes. Ayan, okay. Meron na tayong hiking. Meron ng hiking, may picnic Bakit na. may gin? Merong hiking, May picnic, swimming, may surfing, surfing, beach milkshake. volleyball, yun. Ilan na lang? Isa na lang. Ayan, isa na lang daw po. Ginagawa nyo sa kite. Fly. Ah! Ano yun? Ayan, go fishing, sabi ni Mr. Fishing. Ang AJ. cute ng go fishing. Sa kite daw, anong ginagawa niyo sa kite? Play Kiting. or Char. ano, Hanapin niyo na fly? yan. Sino nanalo? Ano na yung meron? Meron na tayong Meron tayong hiking, swimming, picnic, picnic, surfing, Ano yung nandyan? Meron na tayong beach volley Oh. and water gun. My milkshake being in the boat In the yard, we're right. It's better than yours. yours. 1, Yes. 2, 3, 4, 5, 6. Aga Ano pa pa. nga yun? Okay na. Ay, Hindi. hiking, picnic, swimming, surfing, beach volleyball. Oh, milkshakes. Wala pa po yung Isa. number 4. Yung sana daw. Kite. Kite. Ayan, may clue na kayo. Yung kite. Anong ginagawa sa kite? Naglalaro, pinapalipad. Ganon. In short, In short, sagutin mo Kite. na. make milkshake. Okay na. Nahula na kanina. Meron na tayong milkshake. Isa na lang po. Pap, para, pap, pap. Ayan. So, May sumagot last na ba? 1 minute. Wala pa. Pagdating ng 12:35, ilalabas na natin ng winner and ang tamang sagot. Yes. Ano bang ginagawa nyo every summer, Kimpi and Rupi? Spend time with my family. Again. Laging Ano yung sagot mo? Yes. Because I love my family. Ah. Kahit walang holiday, kahit weekend. Yeah. Spend time with family. Sabi ni Family? Jana, Because I have two kiting. families. Okay Ayan, lang yan, kompleto Mr. na. Jormar. At least maganda. Charot! Ayan, kiting, sabi ni Jana. So, kompleto na ang ating summer Ano yung sagot ni activities. Jana? Di ba yung nagmamayaw?
Kiting. Kidding. So, ayan, congratulations sa ating winner. Di ba yun yung nasa ano? Sino si ba Hello? siya? Hello. Okay, congrats. Kiting. Okay, so... Ano yun? Hello, Kaiti. Ayan, congratulations sa winners Kung na. Kaiti yan. Winners. Ang tamang pronunciation kay Hello. Hello, Kaiti. Bala ka, Chay. Okay, so... Funny. Ano ba yan? Sabi niya, Congratulations sa ating Word Matrix winner. Walang iba kundi si Alex Gaviola. Congratulations, Alex, and keep on watching. Ayan, so next game natin na yan Just ang kidding. movie serye. Just kidding. Sabi na benta yung kidding. Ayan, hello, Jenny Rema, welcome back. Gusto ko yung comment ni DR Tanyan, just kidding. Just kidding. Just ano? Ayan, so movie serye na tayo. Kailangan nyo lang hulaan dito, guys. Ang movie na nakalabas sa Ano? aming screen, ang kanyang genre ay Paano ba yan? drama. Wrong Ayan. spelling. Kasasabi ko ng mga walang kwentang bagay, ang dami ko na nagiging support. Support ka daw ni ay maganda to. Ano siya? Chinese. Chinese. Taiwanese. Yung Shaolin Shockers. May bago tayong audience. Shout out kay Susher Susher Morales. Morales. Ano to? Yung alien. Ayan Carpenters. Kung Yung Fu Panda. Alam mo to? Yung may Yung ganon. bago 3 nating- words. Eto, Ay, teka 3 lang. letters. Ako muna. Ito, Ano? yung bago nating manonood, hindi siya ordinaryong tao lang. Ano na naman? Kasi siya ay isang susher. Okay, Ayan, so, pusa wala ba na. yung nasa second pick? Kiting. Nabibenta yung kiting mo, ah. Kiting. Hindi siya Carpenters. Ano siya? Blindside. Chinese movie? Chinese ba to? Or Taiwanese? Ayan, shout out kay Rupi, sabi. Hindi siya Shaolin Soccer. Buti, aprobado na. Siyempre naman. Ayan, Lolo, Wow. kay Jimmy Nilagay silang ko sabi yung- niya. May Nilagay ko sariling yung- message. Shout out kay Rupi Budi. Ayaw nga, no? Sorry naman. Nandudula ka pa. Ayan, may sumagot na. You Sabi ni kidding me, Jessica. Si... Mayroon ba nauna kanina? Sabi niya J7. Ano yan? Sabi ni sabi ni Jessica, si Seven. Pero ang ating tamang sagot ay, sige nga, ilabas na natin ang ating Wow, ka naman, movie. Samir. Hindi ka makarelate. Ano ba yan? Nakuha niya. Ang tamang movie ay Are you kidding me? CJ7. Congratulations, Alex Gaviola. Ikaw na ang naman. unang nakahula. Maganda tong movie na to, nakakaiyak siya sa huli. Nauna ako sa ang CJ7. cute ni Sabi ni CJ7. Alam mo, Ay, oh. Diarta niya, nauuna ka man, may nauhuli pa rin Maganda iba. tong movie na to. Ang Hindi cute ng kaya. bata Walang dito. komentato si CJ7. Ay, nauna na si Alex after siya ni Jessica. Jessica, na Yan. C7. Pero pwede pa kayong manalo ang ating third genre ang movie niya, Chor. Ano daw? Ayan, sige nga, ilabas na natin ang ating second genre. Diarta niyan hindi yata nag-input. Hindi Sabi ni lumabas. Samir, Korean movies po ba today? Walang sound po. Wala Hindi. ba? Ha? May meron na yan. Trivia Sabi po, niya. akala nyo lalaki yung bata pero girl siya. Hala, seryoso? Ay, oh? babae siya? Babae yun? Kasi nakapang lalaki yung ano nyo. Oo nga eh. Sa Korea naman, meron nga yung Ano? Ayun, Uy, yung- kaya talaga Shoutout kayo po hindi sa yan. boyfriend ni Zen! Ayan, nagsisigarilyo po siya dun. Ayan Pakita natin. guys, ang ating second genre Yes! ay Adventure! Adventure. Okay, dalihan na natin guys. 12:40 na. Ayan, Adventure! Oh my God. Babae Yes po, pala babae siya. siya. Okay. Ano Maganda yan? tong actor na to yung tatay Adventure. niya. Ayan, The Groot. Alam ko na yun eh. SS. Jack and Jill. Screenshot. Ay, screenshot. Alam mo yun eh. So, ayan, madali lang to. Pag nakita, pag King di nyo pa Kong. nasagot yan, ay nako. Asa si Vin? BFG. Hindi siya BFG. The Beanstalk! Mali.
Hindi! Jack Stone? Jack Stone and the Beanstalk. Yun! Ganon! Yan o, yung kamay. Yung saluyot, alam mo yung saluyot? hawak niya. Mapalin yung lang yung hammer. yung image na yan. Ayan, so ilabas na natin ang ating tamang sagot. Ito Mali, wala ay... pang tamang sagot. Ay, oo nga, wala. O, diba? Wala pa Mapalin lang pala. yung message. Mapalin lang yung Charla. Hello. image. Ginak and Beanstalk. Ha? Oh, diba? Jack Akala the nyo Giant yun. Slayer, hindi. Diba? Akala nyo yan. Ano siya? I knew it. May series na lahat ng about yung mga Cinderella, Snow White, Red Riding Hood, nandun sila. Oo. May ganon. Tapos kasama yung Jack the Beanstalk. Ano ba yan? Jack and the Beanstalk. Kasama yan dun sa story. Alam ko series yan eh. Ayan, nalulok kay Shandel Lumibaw. Kaya ba yun? Yun yung lumabas sa trailer niya. Rapunzel. So, dahil 12:41 na, ilabas na natin ng ating movie. Ang tamang Yes! sagot ay... Mapalin lang yan, no? Into the Woods! Yung kamay. Ayan, di ba? Mapanlin Yes, lang yung mapalin lang Alam yun. ko kasi may ano yun eh, may series na kasama sila Red Riding Hood, lahat sila. Kaya pala. Sayang naman yung sagot ni Bin. Nalabas na natin ng ating tamang sagot. Uy, So, ayan. Panalo yun. Umabot siya. Umabot siya. Dito po sa live, hindi pa. Hindi pa po na labas. Ayan, Sige tsaka na na. lumabas. Ayan, umabot daw si Bin. Yan. So, sige. Wow. Ang ating second Nagbabalik. winner ay si Bin. Yan, Bin. congratulations. Oh, ito, trivia. Series to, di ba? Series. Alam ko talaga series to. Ito, ano? Move on na tayo. Trivia. Trivia sa movie na ito. 12:42, time check. Ilipat mo na. Yan. Ayan. Ang trivia dito ay kamukha nyo sila. Ha? Ano ba? Pag nanalamin ka, Ayan ang ating third. makikita mo yan. Genre ay science fiction. Science Bin, umabot ka, Bin. fiction. ay no, kinakausap nyo yung kamukha nyo. Huh? Ayan, ano kaya to? Unggoy. Char! Si Apple, di. Maganda to. Apple the Ape. Hindi, binibigyan ko lang sila ng clue. Apple, di. Apple the Ape. April the 8th. Hindi siya Revolution of the Man. May sumagot Ay, pa, oo may nga. sumagot pa rin The Hawk. Series. Hindi siya Hawk. Ape daw. May ape nga eh. Apron. Zac Apron. Back to the Apron, yung future. sinasakta pag nagluluto Ito ay ka. merong Ayan, ito, timbang. 7 words. Ayan, may sumasagot ng Planet of the Apes. War of the Planet Apes. So, ano nga ba ang ating tamang Wow. sagot? Ilabas na natin yan dahil 12. Ang tamang 43 sagot na ay ating time check. Dawn of the Planet. Dawn of the Planet of the Apes. Ayan, Apple, de. may sumagot ng war, may sumagot ng rice. Pero ang tamang sagot ay Dawn. So, wala? Wala Ayan. nakakuha? Wala ba nakakuha? Wala. Ayaw. Basta, Apple. hindi, may Dawn. natawa ko sa comment ni Ronnie. Sabi niya, Happy birthday! Ayan. Ay, hindi umabot si Bean, sayang. Oo, sayang. Ayan, Ayan. congrats! So, sino ba ang ating winner sa Lolo kay Maria Janica Hi, Janica. Zacarias? Nasaan ka na ngayon? Kung nasa Taiwan ka na, ingat. Ayan, wala Okay. daw nakakuha. So, sino ba ang Yes. ating winner? Sino yun? Congratulations sa ating winners sa movie serye. Winners. We have, tama ba? Alex Gaviola and Bean Metila. Ayan, nagbabalik si Bean. Congratulations sa inyo. At syempre, time check tayo. 12:44 p.m. Mukhang nag-enjoy kayo. Ang dami niyong mga kwento. Kaya naman, ito na, ilabas na natin ang ating
Hangman tuloy. Art Attack! Hindi umabot sa Samir. Walang-wala na. Ayan po. So, ayan guys! Bakit? Ang ating genre at ang ating category today ay love. Ayan. Syempre, Ano po kung yun? ready na kayo guys, please comment ready and syempre don't forget to heart, react, and like react for Team Kimpy and Team Rupi. Ang So, ating ano to category. guys, walang Tagalog, lahat English. Yes, lahat English and love songs ang ating category. And Ayan. paano ba Comment manalo? ready guys and syempre mag-heart react kayo. Yes, and Tatanin paano ba- nyo na yan. Okay, and paano ba manalo? 3 points for 3 winners. At kailangan hulaan nyo ang first line ng title na kanilang idinodrawing. At baata, first line, 1 point. Title, 1 point. Ayan, kung kinoment mo ng sabay ang title at first line, meron ka na agad 2 points. So, kailangan lang 3 points para manalo. Guys, good luck! Ayan. So, si Kimpy, yan. Para pa sila nag-iisip. Kaya guys, habang nag-iisip pa sila ng drawing nila, mag-subscribe na kayo sa aming YouTube channel, The Almusal Club. Ayan, Makikita meron niyo yan akong sa aming 3 words. caption, sa dulo. So, just click the link and click the subscribe button. Ayan! So, see? 3 words daw si Kimpy at si Rupi. Meron kang 2 words. Wala din yan, ata. 2 words. Ready na sila. Sana makasagot na daw si Rosen. Let it go. Yee! Hi, Mr. Jackson Solomon! Sinushoot out kita. Hi! Ayan, meron akong 3 words. 3 words. Okay na ba yung panulat mo? Okay, sige. Hi. Ayan, nakikita nyo ba? Love song. 3 words yan, English. Halo-halo po! Yan. English po comment lahat. lang. Wala tayong Tagalog. Lahat po ay English. English po lahat. Ayan. 3 Hot and words. cold. Hindi hot and cold. Hot and cold ba yan, Miss Kim? Hindi. Hindi daw. Hurt without you? Hindi siya hurt. Ay, malapit na. May without you, but it's not hurt. I can. 1 point, Samir. 7 ni Alex. I can live, So, I can yung love. sa akin, 1 guys, point. sagutin nyo na, may without you, but hindi siya hurt. Ay, hindi ko. Hiram. Ayan. I can't win, I can't reign. Huh? Hindi po without you. May Tama kasama hurt. yung without Ay, you. Tama yung without you. Pero hindi siya hurt. Pero parehong Oo. H. Hindi siya lonely. Paano ba yung ham nun? Ayan. Without Stand without you. Hindi eh. Feeling ko may magko-comment kasama na yung lyrics. Nothing without you. Hindi. Mad without you. Hindi din. Tignan natin. Baka may sumagot na ng... Hindi nothing without you. Okay, so move on na kayo. Si Kimby may 2 words. Rupi, 2 words din. Kung kaya nyo pang hulaan yung without you niya, okay, sige, go lang. Alone without you, hindi. Di makita. Rupi.
Yan, meron akong 2 words. 2 words. Kanina, guys, Love may you, without hindi. you. Live Pero ano without ang you, kasama? hindi. Hindi siya. Yung Ayan first... si Alex. Lego Ayan, House. si I'm gonna D'Artagnan, pick up Here the Without pieces. You. Ayan. Ano ang first line ng Here Without You? Si Alex, Lego House with lyrics. I'm gonna pick up the pieces. At dahil dyan, Alex, ikaw na ang aming first winner. Okay. Nahula na yung I'm gonna meron pick up ako the pieces. 5 words. Ano yan, Mr. AJ? Can I tell you between... Okay, so hula-hula lang guys. Anong first line ng Here Without You? I'm here without you, baby. Yun ba yun? Crazy daw. Half crazy, tama? Guys, hulaan nyo. Nagluluksong baka to. Here Without You by Three Doors Down. Anong tawag dun sa ano, yung tumatalon? Ayan, wait lang. Sino bang nauna sa Half of You? AJ Guache. AJ Guache! Meron akong 100 5 days words, ah. have made me older. 1 point. Ano ba yan? Half crazy. Half you. So, ayan, meron akong 5 words. 5 words. So, ang nakakuha ng Here Without You title ay si D'Artagnan, 1 point yan. At ang lyrics naman si AJ Guache. 100 days have made me older. So, next drawing. Jump You. Ayan, meron akong 5 words. Okay, so skip. Nakarami na. 5 words. Uy. Hindi siya total eclipse of the heart. Hindi siya total eclipse of the heart. May gabi. 5 words. May birthday, gabi. ano? Celebrate. Ano yan? Night, I celebrate heart. Hindi siya all day night. All day 5 night. words. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous. Hindi po. In your eyes. Mali! 2, Mali? 9. Mali? In your eyes? Sa'yo? Ayan si Alex. In your Sabi eyes. niya, tonight I celebrate my, My love. Tonight I Wow. celebrate my love for you. So si Samir, in your eyes, another 1 point, 2 points na. At dahil nanalo na si Alex, kopyahin nyo yung sagot ni Alex, guys. Ayan, nauna si Jessica sa title. Ay, sa lyrics. Tapos sa title si Ashel. So, meron akong 1, 2, 3, 4, 5, 6 words. 6 words. So si Samir may 2 points na. Tapos, Si sige. Jessica sa title, si Ashel sa ano. Si Alex, Ay, si Jessica tonight sa I lyrics. celebrate my love for you. Si Jessica sa title, tama? Lyrics. Lyrics. Si Ashel sa title. Oo, tama. So, yan, Jessica. meron akong 6 words. Ashel. Okay. Ay, In hindi. my eyes. 5 Tama yung in words your na lang eyes. ulit. Nahalaan na ba yung first line ng in your eyes? Okay, tingnan natin yung in your eyes. Backread ako. Si Samir, I think I finally know you. At dahil dyan, Samir, ikaw na ang aming second winner. Last winner na lang. So, si D'Artagnan, meron siyang 1 point. AJ, 1 point.
Jessica, 1 point. And Ashel, 1 point. Tama ko, no? Nauna sa I Think I Finally Know You si Samir. Yes, tama. Okay, nauna din ako sa In Your Eyes. Ayo. Bakit hindi ko nakikita? Love to last. Tama to si si Victor. Hindi si Alex. Sorry, D'Artagnan, pero wala. Tama si Alex, si AJ yung isa. Tapos, ano yan? Anong sagot? Love to last. I Love to Last. Nanalo na kasi si Alex. So, yung next sa kanya. I Love to Last a Lifetime. I Love to Last. Si Victor. Isa. Tapos, yung lyrics, I Love to Last. Ay, bakit mali kaya yung ni AJ? Mali yung title niya. We're Ayan, all just meron merely akong passing 5 through. words. I Love to Last lang yan, no? 5 words. Sumagot na pala si B. Ay, hindi. Ang nauna ay si... Sinong nauna? Ito kay Juris Ayan, to ang eh. nauna sa akin sa title ay si Ronnie Basa. I Love to Last a Lifetime pala. Love will lead you back. So, si AJ Guache. I Love to Last a Lifetime. Mali yung YouTube. At dahil dyan, okay na. Panalo na. Ay, ang tawag dito. Yun, I Love to Life. I Love to Last a Life. Pero mga lang ano. So yan, kumpleto na ang ating winners. Ang gagaling yung sumagot. I Love to Last or I Love to Last a Lifetime. So yan, hindi na pala umabot sa akin. Pero tama si Ronnie sa Love Will Lead You Back. So yan, congratulations to all the Ayan. winners. Ang bibilis yung sumagot. Ang galing nga eh. Congratulations. Congrats! Ayan, so congratulations sa ating winners ng, ang tawag dito, My Heart Attack. We have Samir Manzanilla, Alex Gaviola, and AJ Guache. Ayan. Congrats sa inyo and pakipiyam ang inyong mga numbers sa aming page, Madrid, Philippines. Ayan guys, so do not forget to subscribe sa aming YouTube channel, The Almusal Club. Ayan, asahan namin yan. Siyempre makikita nyo yan sa aming caption. Basahin nyo yung caption namin and scroll and then click the link and click the subscribe button. Ayan, so thank you so much sa lahat ng mga nanalo. Thank you sa inyong support and thank you for watching. Ayan. Sabi ni Jessica, okay, congrats. 3 days ng Olats. Bukas po ulit. Okay lang yan, Jessica. Talo. Pwede ka pang manalo bukas. So, yan. Congratulations sa ating mga winners today. Daming comedy ko na nabasa. And Sorry. syempre, guys, don't forget to subscribe on our YouTube channel. Please link on our, nakalagay sa description box. Ayun. Yes, ang cute mo. Kaya naman, guys, happy lunch sa inyong lahat. At syempre, sa mga hindi pa nagla-lunch, kumain na kayo. Ayan. So, Sabi ni Samir, yes, multitask playing while in a meeting. And thank you so much, Samir, Thank for you so always much, watching. Samir. Samir, for always watching. Okay, thank you so much, Samir, and thank you so much sa inyong lahat. Do not forget to subscribe to our YouTube channel. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisang The Almusal Club!